Yan, sorry. Set up ko muna ang aking camera. Ngayon, pupunta raw kami sa trail. Trail means parang forest siya dito. So, maglalakad kami sa isang trail. And sabi ng asawa ko, 5 minutes daw. Nandun na kami. By the way, my name is Kit nga pala. And welcome to my channel. Sorry, nakalimutan ko introduction ko. Kasi I'm so excited. Grabe! Pupunta na kasi kami doon. So, bihira lang ako pumunta roon. At ngayon, may feature ko siya. Together yung paglalakad namin along the way. So, mga besh, mga friend, mga kaibigan, mga sis, kabro, everybody. Welcome to my channel. And kapag hindi pa kayo nag-subscribe, go! Subscribe lang ng subscribe and click the like button, okay? And you will gonna see lots of update to my YouTube account this recently. Habang may time. Habang may work, no pay pa. No, just kidding. So, yeah. Yeah, you will see. Yung mask ko, ginawa kong button dito para sa mic ko. Yeah, ginawa ko dito sa mic ko. Sorry, interaction. Ginawa ko dito sa mic ko. I-clean ko siya para sa yung mic ko is yan, visible siya. So, but double purpose. See? Maganda naman siya, di ba? Yan. Anyhow, I think we're almost there sa trail. So, come and join us together with my husband, which is far there. And yeah, he's my husband. And I'm walking with him still all the time. And we're almost there on the park. On the trail. This is called Giros Park Trail. Giros Trail. So, lahat ng tao dito naglalakad. And this is so wonderful. This is so wonderful, exciting part. Oh, yan, makikita nyo na. May park na kayo makikita over there. Yan. And yan yung park. Giros Park. Sa summer, since ngayon ay alam mo na, distance and pandemic, kaya walang tao. Pero before, oh my goodness, ang ganda-ganda kaya niyan. Meron kaya siyang fountain, tapos mga kids naliligo doon. Yan. And meron siyang daming bata dyan naglalaro. Tapos may nagtitinda pa ng ice cream. Ngayon wala. Ayan. So, I'll be back. Habulin ko lang yung asawa ko. Ayan. Dito na kami ngayon. Kasama ko ng aking Mr. Favreau. This is Mark. Say hi, sweetie. Yeah. Just look at it. No. Just look at it. See, look at. Yeah, that's my husband. His name is Mark. Now we're in the trail now. Let's focus on the trail. It's so beautiful. Yan. Kita nyo yung road? May nagbabike, kaya may mga bikers din. Zoom ko. Para makita nyo yung beauty niya habang naglalakad kami. Yan. Marami mga naglalakad dito, mga besh. Oh, mas pinili niya yung London Bridge is falling down. I mean, bridge. No winter maintenance. Okay. So, this is the bridge. Yan. Bridge siya. And I don't know kung saan ako dadalhin na itong asawa ko. I just follow him while I'm doing this video. Ayan. Mga forest siya. Nakatakot nga lang dito pag gabi, guys, kasi wala siyang ilaw. As in, magka maglalakad dito ng mag-isa ka,
And nang wala kang kasama, kung hindi, lagot ka na. Yeah. Ang ganda talaga, grabe, as in. I'm gonna walk slowly para mag-enjoy yung walk, yung sceneries. Oh, forest, as in. Maririnig nyo yung mga birdies. Yan. Oh, pwede ka rin dito nagtigagaws. And number 1, number 2, alam nyo na yun, guys. Don't need to specify here. Kakaya. Yan. Medyo pataas nga lang siya, so nakakahinga while I'm doing this video, but it's okay. Yan. May bahay din siya doon, so nakikita nyo may mga bahay din siya sa gilid-gilid. At the same time, sa loob ng mga puno, ayan, ang lalaking bahay, ang gaganda. Malalaki din siya, pero hindi nyo nga lang makita kasi natatakpan siya ng mga bakod nila. Anyhow, ayan, ayan yung trail. Ayan siya. Ganyan siya kaganda, as in. Medyo halfway na, I guess. Tapos nito, yan, yan, medyo malapit na kami sa end, guys. Nakatuwa siya. Yung asawa ko medyo malayo na siya sa akin. Ayun, kita nyo, ngayon siya kalayo. Oh, grabe, ang ganda-ganda dito. Ang sarap maglakad, ang sarap magbike, and lalo na kung kasama nyo yung mga mahal nyo sa buhay. Kaya kung malapit lang kayo, sana lalakad din kayo gaya ko. Ako nga may kasama, iniwan ako. Bagal daw kasi ako maglakad eh. Hindi ko tuloy alam kung saan siya nagpunta. 2 railroads. Did he went in this way? Let's see. Oh, he's here. And there's another way there too. Mas malayo yan, pero we choose to edge now to finish the trail walk. Kasi we're going for grocery pa daw. Kaya I don't know if sasama niya ako or mag-isa na naman yung asawa ko. Ayan. Sana naririnig niyo ako ng maayos. Kasi, ayan, medyo paputol-putol siya. Hindi gaya dati. Ayan, lalabas na kami. Ito yung end part ng trail. May bahay na. Makikita nyo. Yan. Yan yung park. Trail. Heroes Lord Park Trail. Yan, no winter maintenance. So yan. Bago ako mag-end, ito yung entrance. Yan yung Heroes Lord Park entrance. Okay? See you soon! Hello! Yeah. Ganda dito. Another park. Meron na naman kang pupuntahan. Kala ko tapos na. 1 second. Let me focus. Where are we going now? Ayan, may park. Nandito kami ngayon sa Hidden
Trail Park. Hidden Trail Park. Makikita nyo, my children, my partner. Dito kami sa walking namin. Part pa rin ito ng kaninang vlog namin. Kanina yung pinasukan namin is Giros Park. Ngayon naman, andito kami ngayon sa Hidden Trail Park. May checkboard. Ayan yung park. Mostly pang ano lang siya, pang kids. Yan. I choose to go walk to the grass para mahabol ko yung asawa ko yun. Doon siya naglalakad. Oh, ang ganda dito. Grabe. Ayan. Dito na kami. Ito yung labas ng park. Maraming houses. Yan, malalaki, maliliit. Mga cars. Parang walang tao. Mga puno lang. As usual, ganito ang spring / going to summer dito sa Toronto. And makikita nyo lang yung mga taong naglalakad. Hindi sila mahilig lumabas kagaya sa atin. Sa Pilipinas, mga ganitong oras marami ng tao, pero dito wala na makikita. As in tahimik. May mga neighborhood watch lang, mga video lang sa labas ng bahay nila para makita kung may papasok. At kung wala ka nun, ay good luck. Nilooban ka, wala pa naman bakod yung mga bahay nila. O, tingnan nyo. Yan. Okay. I'll see you soon. Oh. See you on my next vlog. Hope you like it. I have to go because I have to run and follow my husband again. Kasi ganyan siya maglakad. Ayaw niya na sinasabayan ako kasi mabagal daw ako. Same time, nagbi-video daw ako. Kaya, see you on our next vlog. Bye! Please like and subscribe kung hindi pa kayo subscribe sa channel ko. My name is Kit Favreau again. You can search Kit Favreau. Then you can see me there doing vlogging anytime. Wherever I want. No specific date and time right now. As long as I'm available, I'm free. I'm making different kinds of vlogging about me, fashion, and my daily activities. Hope you like it again. Thanks. Bye.